Hi, tita. Sino to? Hoy, ano ginagawa mo? Nay, uso po to sa TikTok. Uso. Sino naman to? Boyfriend ko po, Nay. Sorry, di ko pa po napapakilala. Sige, punta na kayo sa kwarto nyo. Huwag kayo dito gumaganyan, ha? Sige po, Nay. Tara, babe. Ano kaya sinasiyaw nito? TikTok ko to. Mga anak, nandito na ako. Babe, miss na kita. Ano ba yan? Hindi kayo marunong maglaro ng Roblox? Aba, wala silang pake parang wala umuwi. Tapos wala pang nalilinis dito sa bahay. Babe, date mo naman ako. Mag-aamongis na nga lang ako. Tignan ko na lang kung di nyo ako papansinin. Ang bango. Nandiyan na si nanay! Yung favorite chicken ko! Ano? Nagutom kayo, no? Grabe, ang laki ng part na nakuha ko! Solid! Paano hindi magugutom, Nay? Ang sarap neto! Ito pa rin yung best tasting chicken para sa akin! Walang katulad to, Nay! Ay, namiss ko to yung sama-sama tayong kumakain, gaya nung bata pa kayo. Simulat sa pool, Chicken Joy na talaga ang go-to natin! Malalaki ang servings at para sa akin, ito pa rin ang pinakamasarap sa buong Pilipinas! Nabusog ako, Nay! The best ka talaga! Babe, sa Jollibee tayo mag-date bukas, ha? O kayo! Comment kayo kung bakit Chicken Joy pa rin ang go-to fried chicken nyo! Okay guys, may challenge tayo for today. I-stress test natin tong phone. Tignan natin kung kasing solid ko ba to sa life. I-unbox natin. Charan! Guys, eto na siya! Oh my gosh! Guys, parang walang nangyari. Ang tibay! Hi guys! Rain check? No! Content is content! Ay! Naku, wait lang! Buhay pa ba to? Aba, walang gas-gas. Ay, Corning curved glass nga pala to. Mas durog pa ako dito eh. Legit! Kahit sabay-sabay, smooth pa rin. Sana all multitasker. Conclusion? Kung gusto mo ng phone na hindi sumusuko kahit ilang beses mong i-drop, Super 26 Ultra yan! Update sa nawala kong passport. 9 o'clock na ng umaga at literal na wala akong tulog sa kaka-overthink ko. So pupuntahan ko na yung store kung saan ko naiwan yung passport ko. Lord, sana nandun pa. Nag-search ako tapos 10 AM daw sila nagbubukas. So pupunta na tayo doon bago sila magbukas. So naglalakad lang ako papunta sa subway. Nandito na ako sa subway guys and kinakabahan na ako. Hindi ko talaga alam gagawin ko pag wala talaga dun. No, hindi pwede. Makakapag-Japan kami. Kasi sayang yung mga binayad ko, be. Guys, nakasakay na ako. Guys, nandito na tayo. Kinakabahan ako. Tapos naiihi pa ako. Guys, wish me luck, Lord. Please, sana nandun. Nandito na tayo sa Myeongdong, guys. Tapos dun yung papunta dun sa store. Ako lang pala mag-isa ngayon, guys. Hindi ko kasama si Honey Bunch. Solo traveler. Pinapaayos ko kasi siya ng mga gamit. Pag uwi ko dun sa hotel, diretso na kami airport. Ganun. Grabe sa isang katangahan. Sobrang mahal. Mahal maging tanga dito, guys. Wait lang, may napapansin ako. Parang ang fresh ko dito sa Korea. Yun ang glass skin, no? Ito yung store, yung tier. Diyan ko nawala yung passport ko. Tinitignan ako na ito, oh. Guys, may mga staff na. Try ko magtanong if may nakita silang passport. Sana pansinin ako. Hello? Deadma challenge sila, guys. I left my passport yesterday here. Yes. Okay. Can you please check? Guys, ano nandito? Tinakabahan na ako. Lord, please. Magkakabait na ako, please. Hala, guys. Hala, ano tong hawak ko? Passport ko yata to. Yes, makakapag-Japan tayo, guys. Over naman, no? Hindi na siya nag-overthink. Iniisip ko ngayon, pupunta tayo na Japan. Guys, nasa airport na kami. Tuloy na kami sa Japan. Bye, Korea. Ano masasabi mo? Alis na tayo ng Korea. Babalik pa ba tayo dito? Yes, at sana next time hindi mo na makakalimutan yung passport. Nandito ako sa Japan at kakain tayo kasi di ako makatulog, guys. Time check, 1 AM na. Imbis na natutulog, kakain tayo. Buti na lang talaga sobrang lapit lang ng Family Mart sa hotel namin. Ito yung hotel namin, tapos ito lang yung Family Mart. Diba sobrang lapit? Sobrang daming pwedeng bilhin, oh. Daming onigiri, oh. Kuha tayo neto. Mukhang masarap tong chicken and vegetables. Hindi naman ako sobrang gutom. May mga gusto lang ako itry. Kuha tayo netong favorite kong drink. Try naman natin tong blueberry na flavor. Tapos ganito din yung Yakult nila dito. Actually, pampatulog pala to. Akala ko Yakult talaga siya. Ito
muna bibilin ko dito. Hanap tayo ng 7-Eleven. Eto guys, may nahanap ako 7-Eleven. Parang masarap to oh. Mukha siya lasagna. Tikman natin. Dito na lang natin siya kainin sa labas. Parang fantasy din kumain dito sa kalsada nila. Sobrang safe dito sa Japan, promise. Unahin na natin tong sushi. Alam nyo ba, kahit maglakad kayo mag-isa dito, sobrang safe, promise. Walang mga haras sa inyo. Walang kriminal, ganyan. Kaya ang sarap maglakad sa labas kasi alam mong safe ka, di ba? Tapos, sobrang babait pa ng mga Japanese. Swear. Pero sabi naman ng ibang Japanese, parang mas lang nila yon, pero ang totoo, ginajudge ka nila. Pero at least, di ba, mabait sila. Di kagaya na pumunta ako ng Hong Kong, sobrang susungit ng mga tao, sisigawan ka pa. Kapag may hinahanap ka, talagang tutulungan ka nila. Tapos palagi silang nakasmile. Kaya promise, Japan talaga yung favorite country ko. Last bite. Okay, next natin itong parang lasagna. Guys, sobrang bango. Sobrang sarap ng itsura niya. Tikman na natin. Ang sarap! Ito din yung gusto ko sa Japan. Sobrang sarap ng mga pagkain nila. Like, promise. Wala pa kami natitikman dito sa Japan na hindi masarap. Kaya every time na pupunta talaga kami dito, promise na yon, natataba kami. Pero okay lang, Japan to eh. Alam nyo, minsan, naisip ko na dito na lang kaya kami tumira. Pero ang naririnig ko sa ibang foreigners na nakatira dito, masaya lang daw dito as a tourist. Pero kung dito ka natitira at mag-work, nakaka-depress daw, ganyan, nakakalungkot. Kasi sabi nila toxic daw yung work environment dito. Pero ako, kung titira ako dito, gusto ko forever tourist ako. Inumin natin tong Yakult na nakakaantok. Last bite! Pabalik na ako ng hotel guys and inumin na natin to favorite nating drink. Medyo malansa siya tas maasim. So yun lang guys, bye! A minha amiga Flor desce com o dedinho na boca, Eating only 7-Eleven for a day. Let's go! Ano ba, gising na magkukontent ka, patayo na dyan. Ala. Good morning guys! So, ginising ako agad nga ni Bunch. 11 a.m. na. So, magbe-breakfast tayo. Alam niyo na kung saan. Papunta na kami. And yung 7-Eleven dito guys, sobrang layo. Like, sa kabilang barangay pa. Hulaan niyo kung nasan ako. Nasa isang branch ako na binigay sa akin ni Daddy. Thank you, taxpayers! Wow, ang daming choices, oh. Umagang umaga, samgyup sa lagad. Ayan. Balik mo yan, balik mo yan. Ano na naman to? Bayaran mo to, ah. Sabi, di ba breakfast lang? Parang mag-fiesta na tayo dito, eh. Let's eat! So, itry na natin tong spam musubi. Yan. Masasarap yun sa Japan, pero masarap din naman to. Meron tayong samgyupsal. Oh! Baho, ah. Wow, ah. Next is lasagna! Favorite ko yan. Masarap siya, guys. Mantikan ko na makalimutan itong matcha latte from Chingu. Di ko siya gusto. Parang lasang artificial. Sarap niya! Two types of people. Naubos namin. Baka sabihin niyo, hindi namin inubos. It's lunchtime, guys! So, kakain na naman tayo. Bosh, gusto ko ng pad thai. Hindi po, ate! Kaya nga 24 hours 7-Eleven challenge. May kinikrave na akong ibang pagkain, pero 7-Eleven pa rin tayo, guys. Malay mo may pad thai sa 7-Eleven. 7-Eleven. Let's go! Excited na akong kumain. So, nandito na tayo sa second branch ni Daddy. Yes, kung di tatanong guys, contractor po yung tatay ko. Tara. Wow, parang ang sarap nito. Ano na naman to? Bakit ang dami na naman? Ito yung kinuha ko kasi patay gutom ako. Water check. Mountain Dew Zero check. Another mukbang. 100 kilo challenge. Tinahin natin tong Gogi Mandu. Ganito yung tsura niya, parang siyang siomay. Sarap! Dito ko lang to natitikman. Wow, ang daming laman. Liempo. Sa akin, chicken. Kimchi rice talaga? Bumili din pala ako ng laing. Laing. Hindi ko siya bet. Pwede dessert? May dessert pa? Busog na naman! Next Kaya stop! naman- Next stop na namin is dinner! It's dinner time! So, it's 7:17 na ng gabi and medyo nagugutom na tong tao na to. Saan kaya tayo kakain? Ayan, saan pa ba? Oh, may sisig, oh. Let's eat this. Guys, may Bicol Express. Okay, mukbang na naman. Kuya, pabili nito lahat. Okay guys, mag-haul na naman tayo, no? Tara. Guys, una natin titikman nitong chicken fillet nila. Parang,
Parang family chicken nga. Sarap. Manan natin ng bulgagi. Sarap, di ba? Sarap! Unboxing! Sana secret. Oh my gosh! Ang sarap nito! Ngayon lang namin na-explore yung mga pagkain sa 7-Eleven sa Pinas. Sausaw natin to sa sabaw ng Bicol Express. Okay, next naman namin natitikman na itong sisig. Masarap naman pag maasim. Grabe guys, nabusog talaga ako, malala. Kaya naman, kung may challenge pa kayo guys, i-comment nyo lang dyan at gagawin namin yan. So yun lang guys, thank you for watching and see you on my next vlog. Wow, vlogger.